Boy talaga, O, check boy ba? Yeah! Alright mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Andyan na sila mga tupay at magpapahula na naman ako dito ngayon sa aking mga kasama sa Tuda mga tupay. Ayan si Tulex. Ayan si Tulex, hula ka. Okay, ang una nating muhula mga tupay, ang aming kasama na si William, ang winner sa kainan ng pakwan. Okay, okay, hula mo pangalan. Pega. Chepe. Ay, sa pagkuri, ayaw pa yung apa yung Tulex, ha? Chepe. Mali, o next. Next. O, ano wala? Mali. Taro nga. 200 pesos yan. Nako. Ha? Rembe. Yung ano barong? Star. Yung bilog na. Isray. Tatos. Ha? Yatos. Tatos nga bilog. Atos. Clover. Glover? Glover, mali. O, next. Mali. Wag mo na buksan ha. Yatos daw. Si Ringo. I-search mo muna Ringo. Ito na. Oh, ito na. Ano? Sayang na 200. Binigar pusit. Mali. Okay, Malboro. Ito panghuli nito. Hula ka ba? Dali bay. Ano? Hula mo na bay. Hula mo na. Hula ako? Hula mo na. Dali. Ako sa hikap na ba eh. Ay, sa akin hikap ikaw huli. Special ka ikaw huli. Oh. Hi mga katupay! Hello. Good morning! Oh, good morning tanghali ng tapat. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Okay. Ano? Ano man yung... Chichirya nga yan. Chichirya nga yan. Oh, chichirya. Sige, sip. Ay, bahala na. Basta yan. Kapain mo. Oh. Okay. Ano? Snako. Chepe. Rembe. Oh, ano yung... alam ko na to, yung... Clover Bits. Glover? Oh. Mali pa rin. Ayaw, panghuli na lang talaga to, si Tulex. Ayan, si Tulex. Bits ba? Clover Bench, mali nga. O, ito, si Tulex, panghuli. O, Tulex, hulaan mo, Tulex, ha? Oh, akin ang 200 muna. Mamaya na, naniniguro ka rin, hindi ka ba naman? Si Choy Oh. daw, si Choy. Tikboy. Check, boy. Tama! Buksan mo. Buksan mo nga, tama nga. Sick boy. Check, boy, tama nga. Tama. Check, boy. Buksan mo, doble ba yun, ano? Tick boy talaga, O, check, boy ba? Yeah! Naprang mo! Kinabahan ang buwag! Akala mo tama! Naprang mo! Naprang na siya! Naprang si Tulex na! Kainin mo na yan! Naprang si Tulex! Kaya na naulaan na niya! Kaya na naulaan ni Tulex eh! Yung tingin niya! Di pala mali pa rin mga tupay! Kiri mga katupay. Kiri, wala pa rin nakahula mga katupay. Pastilan. Walang sinwerte mga katupay. Kere pala. Bunggit, sarap po. Ano ba yan? Parang hindi ka masaya nung sinabi kong tama. Hindi ko alam kung masaya eh. Hindi ko lang alam. Hindi ko lang tama eh. Siyempre, parang naniwala ka na doon eh. Dahil di ka nakasagot eh. Ano siya eh. Parang siya nabulunan eh. Nabulunan. Kasi nadurog. Ha? Minsan ko nadurog. Yung? Yung alin? Boy. Oh. Kasi nabudurog. Tigas yun eh. Kaya nga. Kaya pala di ka na ano. Di ka masaya. Dali. Di ka masaya kasi di naman di tama. Ito bagong teacher yata eh. Wala pa rin nagkaula mga katopay. Wala pa rin sinuwerte sa ating pahula. Ayan. Kiri-kiri man. Si Tulex.
Si Tulix, inabahan si Tulix. Hindi nagkasagot si Tulix. Kaya tumama na. Okay mga tubay, wala pa rin nagkawala mga tubay. At siyempre, dito na rin magtapos yung video natin. At siyempre, magkita-kita na lang tayo sa susunod nating pagpapahula mga tubay. At siyempre, bago tayo magtapos, nais lang ako magpapasalamat sa lahat na walang sawang nagsuporta sa aking YouTube channel mga tubay. Maraming salamat sa inyo at sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat at shout out sa lahat ng mga viewers ko sa ibang bansa. Saan man kayo sulok sa ating mundo ay talagang salamat sa inyong walang sawang suporta. Okay mga tubay, hanggang dito na lang mga tubay. At siyempre bago magtapos, kung bago ka pala napadpad sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at recall para maging update ka na sa iyong video. Bye bye ka tubay. Bye bye.